Ayan, so halos isang buwan na simula nang umalis si Ambisyosong Kano dito sa bahay nila Mia Kaloka. Ayan, alo, sana all nakakilay. So ngayon, bisitahin muna natin yung bahay ni Mia ulit. Habang maliwanag pa para makita ninyo. Andito pa, alis ka. Kararating nyo lang? Ikaw, asa ka kanina? Di sana siya nalang pinapunta mo sa akin ng kahit dishwasher. May kapatid siya. Magbantay. Sige. Dahil binigyan ako ng, ayan, may ulam. Para may ulam kayo. Thank you, ma. Etong kanin, wag na to kasi isasangag namin yun. Tsaka, ayan. Thank you po. Binigay ni nanay yung kapitbahay natin doon. Kasi piyesta sa kanila. Saan po? Sana tubo. Ano po? Dito ka muna. Akitin ko lang. Ay, nakit mo na yung mga kortina niya, yung ibang Opo, nandun. Andyan na. Ayan. Tingnan mo na, sandali lang. Silipin natin yung bahay ni Mia kasi. At, ito na. Samahan daw ako ni yung bag ko ba? Ay! Wala, hindi pa pala ito na-welding. Kano? Hindi pa pala na-welding to. Uy, hala, ang lambot. Ang lambot na nitong kahoy. Baka mamaya pag nasira to, hindi ko na ito maakyat. Ang ganda ng view talaga dito sa bahay ni Mia kasi ayun, makikita nyo. Yung sunset. Di ba ang ganda? Maganda riyan doon sa taas nila Kano. Yan. Hala! So, may mga balahibo, may mga pupo. So, ibig sabihin, meron na naman para sa nakakabak bumalik dito sa loob. Natapunta doon. Hala, tinuka-tuka na to, na. Ay! Saan natin ilaw para mapunta? Yan natin dito. Hala, init na singaw dito. Asan na? Ito ba? Opo. Akala ko natupiin na. Ikaw kaya ang naglagay dyan. Kasi ano nakaraan, di ba, ang dilim? Wala pang ilaw. Ikaw po. Sira. Madali lang Tingnan mo. Wala na yan. Tapon na natin. Kasi baka mamaya mag-ano pa. Ba't ang init? Wala. Nipis kasi. Wala kuryente. Yan. Iba yung fuse ng saksakan sa kuryente, sa ilaw. Wala ka bang kilala na gusto mong upahan? Wala Dito. Si Diday kanina, hindi po talaga siya nakapasok kasi pumunta siya ng Initaw. Si Dayan naman, may nilalakad na requirements nung pamangkin niya kasi papasok ng scholarship. Si Dayan, sila Michelle, busy po sila nagpapayang. Busy rin sila alam ko may ginagawa pa si mamay, sila mamay. Okay na yung nilakad mo? Kanina ang daming tao. Dami? Maubos na yung lahat na Oo. Kanin na lang yung natira. Yung mga nadala kong ulam, ano yan? Bigay nila nanay. So, Madami din. sa mga nagtatanong po, available as, ano pa rin po ito? Binibenta pa rin ni Mia. Pwede kayong mag-direct message po kay Mia Kaloka or Marian Estigoy sa mga katanungan or kung gusto niya mag-PM kayo sa akin tapos iko-connect ko po kayo kay Mia para mas mabilis po yung transaction, direkta na kayo makakapag-usap sa may-ari. 1 month na, no? Marami sila dito. Sayang yung wifi nila pero
Hindi ko alam kung ano na yun. Putol na ba yung wifi? Hindi ko alam eh. Sayang. Kaya sana man na mai-transfer. Subukan kong akitin si Kano sa ano, sa taas para masabi ko sa kanya yung papa-welding dyan. Yung nasirang gate ba? Baka magalit yung isa. Kasi dapat gagawin ko yan ni Kano. I-welding na sana yan. Kaya lang, ang nangyari po ay walang kuryente. Ang problema niya yan, paano maaalis yung mga kalapati dyan? Malis sila pag meron pera. Hindi ano, nandito rin sila Kano, dyan pa rin daw sila. Din, pag wala naman dyan. Hmm? Magkano ko, magbuwag manggo. Paano pa music? Puntahan natin itong mga uno. Puntahan ko si Kano. After this. Bisitahin ko siya. Okay na may mga gamit ni Mia kasi pinaglalagay ko na sa karton tsaka nilagay na sa ilalim. Para nakasit na lang siya. Kano! Hi, Nay! Napaka-busy mo naman. Ha? Wala ka na mista. Dili, nagpunta ako sa tindahan ko. Parang ikaw. Di ba? Nagpunta ako sa tindahan ko. Uy, nanay, kuryente ha. I-remind lang kita doon ba sa gate? Ay, oh. Sa ano na lang, sa... Tapusin mo muna itong mga ginagawa mo. Ano ba itong mga ginagawa mo? Lamesa? Sa bar niya, bar. Barang taas ah. Ay, dahil ko sa height ko. Sakto lang sa height. Sige, basa na. Hindi, yun na pala. Hindi ko naman ito. Para mag-standing. Dapat na nagmamask ka ba? Ha? Nagmamask ka. Okay ra, di man perme. Mupo na yung ilaw. Di mo na ba? Ang mama ko, ganyan, sa ganyan siya inano. Ang lakas-lakas din nun. Kasi po, yung ano niyan, pag nalanghap natin yung puso mo, sisikip yung daluyan ng yung ugat. So may tendency, hirapan ka huminga. Kaya dapat nakamask ka, mother. Baka hala. Re-grand opening na ba ulit? Charot. Ano ba yung kasunod na? Kasulod na ako dito, uy. Wala lang, akala ko lang baka mag-re-grand opening ka ulit. Tagal. Ha? Dapat ang earning mo na talaga solar na ano panel. Para kahit mag-aircon ka buwan-buwan. Mahal, solar eh. Oh, ganun din eh, compute mo yung monthly mo. Ito nga pala yung napakagandang view dito kay Nakano. Dumalo lang talaga ako sa kanya kasi sinabi ko kay sa gate. Ayun oh. Di ba? Ang ganda oh. Maganda dito magkape sa hapon, ana. Nagdating sa gabi mag-inom. Tsada oy, ganda. Nanambok ka. Nambo ka. Wala, gawas-gawas balay. Walang tatay na talaga. Gago, wala. Ako lang yung gay ko na. Relax na ito. Gago lang upload gani. Kaya nga, wala na naman kayo upload ni mother. Oh, tulad niyan, binibidyohan mo siya dapat may upload na kayo. Sayang. Ang ganda oh. May bago ka na naman palang ginawa dito, pinabubungan mo. Kasi, Para di stage. dito sa labas. Para Pag acoustic day, pwede. Tapos pwede rin mag-inom dyan sa gilid. Kahit yung speaker sa taas na lang para ma-maximize mo yung space. Kasi sayang, gamay naman ang ako. Ano yung gilid niya po? Oo, para hindi siya ano. Yun na ako nag-table ko. Ang mga lamisi sa sulod, nakabuak. Tutungan sa ubog. Ganun talaga. Ito mga plastic ba kung di pa sulod? Hindi mga lasengga kasi yung customer mo, lasenggo kaya mabuak talaga. At pala binakal mo na no. Ang ganda nga Diba? Pauwi ako sabi ko, ay, akit ako kay Kano. Gusto ko makita ulit yung sunset. Ang ganda kasi. Wala ka na mista na eh. Dili. Sila Brenda na mista.
Sila lang. So we're here na. Dito na tayo ulit sa farm. Makauwi na tayo. At makaligo na rin. Natapos na naman ang buong araw na work. Sarap maligo sa ilog. Kaya lang it's already evening na. Pahinga muna ako ng very light. Then tsaka ako maliligo. Whew. Grabe kapag istoryan. Away po sila. Nag-aaway yung dalawa. Ang tanda. Hala! Ang aking mga sinampay! Ayun na yung aking mga sinampay. Ano? Nalaglag yung tuwalya. Lalatuyo naman na siya. It's time for us to magtanggal-tanggal. Siyempre magtutupi pa rin tayo. Di ba dyan natatapos ang lahat ng gawain? So tapos na tayo, nakaligo na tayo, freshen up na tayo, okay naman na. So yun, sabi ni Kano, pupuntahan na lang daw nila yung bahay. Umiyak kapag hindi na masyadong busy ngayon. Kasi may mga inaasikaso pa sila. So pero ayusin naman daw nila yung gate kasama na kanyang papa. So thank you so much. So ayan, nadala na natin sila, no, ang bahay ni Mia and si Kano. Nakamusta na rin natin sila. So nakapag sunset view pa ako late kanina. So hi, ang dami nating ganap ngayon. So that's all for now mga ma'am. Abangan nyo na lang po yung mga next video natin. So thank you so much. If you like this video, comment down below, give your comments, your opinion. Bahala na kayo. Ha? God bless you. I love you.